Ay, ito, tadi! Ano kayo sa mo? Kaya ko, pag-itan sa unay-pay, tak-tak-tak, di ka niya, barot na sa unay-pay, di ka niya. Tuwing, tumay ko din! Ano ko eh, di ba ka? Anak, suami nung so ano ko eh, tinisan ka umpin. Luha, lalimun mo eh. Atin takdigin na yung pao ni Rosen. May puyin ko pa yung laulong lunay tiyo. Ramle hamngir sok nobel puite. Ngare tinggi. Itu ngare.
นี่